Isipin nyo, parang din siyang PowerPoint, pero pwede kayong gumawa ng mga uh, quiz. Okay? Yan yung pwede nyo magawa dito. Forward natin. Ito yung ginawa natin kanina. Play natin. Next. Ayan. I-check natin yung kanina. Meron tayong ginawang quiz, di ba? So, yan. Meron tayong nilagay dito na barang uh, character. Click natin yung let's begin. Ano mangyari? Pupunta siya dun sa question. So, mag-evaluation na tayo natin, itama na natin Adobe, di ba? Ayan, so meron nag-annotate. <laughs> Adobe, click natin submit. O, tama yung answer natin. Press natin uli yan. Lalabas dito yung quiz results. Di ba? Nakita nyo? Pero nang ganyan. Pwede nyo gawin yan. Tapos continue natin. So kayo talaga yung magde-design kung ano yung mga susunod na mga mangyayari. Let's say, pagkatapos nito, nari, nag-lecture kayo, di ba? Kung nari, naglagay dito ng mga kumpa, naglagay kayo na lecture dito. Naglagay din kayo ng video. Let's say, gusto nyo maglagay ng video dito. Pwede tayo maglagay dito ng video. Ha? So, click tayo dito. Uh, pwede tayo maglagay from blank. Ngayon, meron tayong kino Or, kung gusto nyo, meron na agad tayo dito media blocks tapos slide video. Pwede nyo gawin yan. Click natin yung slide video. And then, pag nilagay nyo yung slide video, pwede kayong maglagay dito ng... I-resize ko lang ito para medyo... Ano, alam nyo naman, designer ako. Medyo OC ako pagdating sa ganito. Eh. Let's say... Kunyari, magpapakwis kayo. Meron kayong, meron, meron kayong gustong ituro na isang ID, na isang uh, lesson. Kasi like, tulad, nito. Wait ko muna to. Copy paste ko to ha. Lagay ko dito. Yan. Lagay ko dito sa atin sa web. Tingnan nyo ha. Pag-click ko ng web, tapos paste ko dito yung aking YouTube ano, video. Insert natin. Nakita nyo? Meron tayong nakalagay na dito na video for this. Maglagay nga uli na maglagay nga uli ako ng isa pang text block dito. Sorry ah. ko dito Ayan. Tapos sa isang slide you cannot create both of them at the same time. Kasi by function nagkakasalungat sila. So bigyan ko kayo ng example. Let's say gusto ko naman mag-create na ako ng bagong isang slide dito. Gagawa ako ng blank lang. Gagawa ako ng blank, blank slide. Sa blank slide na yan, maglalagay ako ng block na video, video block. So click mo yan, ano mangyayari? Sa video block, it will enable you to create multiple parts of your uh, ng, inyong, ng inyong layout. Let's say, click na muna natin yung pinaka-layout dito. Punta tayo sa ating visual properties. Pwede kayong maglagay dito ng ano, tatlong videos na magkakasama Pwede nyo gawin yan. Okay? O pwede rin kayo magbago ng design ng layout. Pwede click natin itong grid view. Okay, isa yan sa pwede nyo magawa dito. And bawat isa niyan, pwede kayong maglagay ng ibang video. Let's say in my case, yung isa, itong video na to. Di ba? Tapos yung isa, iba naman. So pwede siyang parang, ano para siyang customized na playlist na pwede nyo magawa when you are creating or uh, when you are designing your e-learning courses using Adobe Captivate. Ayan, no? Oh, kita nyo? And pwede pa, pwede pa uli kayo magdagdag dito ng isa pa. Let's say, anim yung videos ninyo. Di ba? Pwede natin maglagay isa pa tayo ng isa pang ano, video dito. Ano mangyari? Magdadagdag pa siya dito ng, tat, ng, ng, ano, ng dalawa. Kasi dalawa yung default niya. Gawin natin tatlo. Di ba? Pwede natin gawin yan. Tapos ibalik natin sa dati yung ano. Ayan. So nakita nyo? Pwede kayo mag-create ng ganyan. Click natin preview ah. Ano mangyayari? So, ang gagawin nyo na lang dito is pwede nyo pagsamasamahin dito yung inyong mga videos tapos pwede nyo siyang makompile together with mga quiz, mga interactions, at marami pa. Ayan, kita nyo. Nandito silang lahat. Diba? At nakokontrol nyo siya. Ayun, ang kaibahan nung kanina, no slide video lang, hindi hindi kayo nabibigyan ng full control sa video. Etong video grid, nako-control nyo lahat ng aspect. Okay? Kasi yung slide video, it's uh, it's recommended if you are requiring your students na kailangan panoorin mo muna tong ganitong kahabang video para para talungin ka sa susunod. Yun yung pinaka-goal niya. Pero pag itong grid video, it will give you like step-by-step step by step na pwede mo siyang skip kung gusto mong skip Kung yun ang gusto nyo. Okay? In my case yan, ganyan siya. Ayan. Okay. So may mga questions ba? Questions, clarifications. Uh, pwede nyo rin siyang itry on your own kung gusto nyo itry para makita nyo kung ano yung ano, ma-experience nyo siya at maalala nyo kung paano siya ginawa.